tayo sa umaga. Kape muna tayo. Anong kape ko? Lasa. Kuha tayo na mainit tubig. Ganito lang ako magkakape sa umaga. Ayaw ko kasi kumain ng tinapay. Kape na lang. Umaga kasi kasi anong tawag dito? Magpaligo ako sa aso. Ayaw ko. Plain ang gusto ko kape. Good morning, kumusta kayo? Kumusta na lang lahat? Ilahat ko na lang. Kahit pa paano mayroon nag-subscribe sa akin. Good morning, good morning. Sa kapatid ko dyan sa Amerika, good morning. Sa asawa ko sa buhay, good morning. Ano na? Holy Week na. Kape na lang. Ano ko magpinapay? Kape lang gusto ko. Walang asukal. Mamaya magluto ako ng anong ulam namin tanghalian. Luto ako ng tuna. Ulo ng tuna. Kumusta na kayo dyan? Mainit ito. Super init. Mainit na nga, nagkakape pa. Ito talaga kadalasan ginagawa ko sa umaga. Magkape lang.
pumasok sa kwarto namin. Ayun,